Yan mga kapula, kakabit na natin yung fuel pump para matesting kung aandar. Ay. Ay. Ito na. Kulay, kakabit na natin. Unahin natin yung o-ring. Ito. Ito na. Up, yan. Ay, kailangan tong kuntil na to itatama rito para sure yung pagkabit. Yan, yan. Tapos ito. Ano muna? Ano muna? Din muna. Ito, salpak na. Na. Kaya pag pinabit ni Mike na fuel pag uminit ayaw umandar. Ikaw lang ang duty ngayon, kuya. Ano itong itong magnetic yata yan. Ito na, idol. I-start ko na. Yan. On click. 1-0. Ito na to. Tapos yung isa naman kalampag raw. I-reklamo yung driver. Yun na isusunod ko. Maraming salamat po kay mga kapula. Ingat kayo palagi kung nasaan man kayong lugar. Abang-abangan na lang po yung gagawin ko dun sa isang unit. Dahil sobrang kalampag raw. Paki-subscribe na lang po.
at pakipanood na rin ng aking mga video. Thank you. Maraming salamat po.